Anyong sayo. Hello guys, ayan for today's video, magmumukbang tayo, seafood mukbang. And first, syempre, magluluto muna tayo. Pakulo muna tayo ng tubig. Lagay muna natin yung sibuyas. Lalagay na natin ng ating crab. Then, lalagay natin ang ating shrimp. Pagsama-samahin na natin lahat. Lagyan na natin ang ating shrimp. Then, ang ating tahong. Isasama na natin yung mais. Para pagluto ng seafood, luto na din yung mais. Lagyan na rin natin ng asin. Sa hiwalay na pan guys, gagawa tayo ng sauce. Ang ating ingredients, star margarine, oyster sauce, ito garlic. Pwede nyo gamitin butter kung walang star margarine. Star margarine or butter. Lagyan na natin yung bawang. Lagyan na natin ang ating oyster sauce. A few moments later. Charan! Ayan na siya lahat, guys. Kasama kong kumain si Cassie. Samahan nyo kaming kumain. Anong sayo? Ano yung sayo? Tapos, ito yung sauce natin, tsaka yung rice. Hindi ako makapili. Kuha ka ng daddy. Huwag ka mahiya. Para dun sa inyo. Sweet corn pala itong mais. Ingay na si Blake. Ay, hindi ako sis. Pwede kang mag-rice kung gusto mo. Ba't ayaw mo mag-rice? Mas maganda magluto guys kasi kung Mahal. pupunta ka dun sa restaurant, ano na yung price ng crab nila. Mas maganda magluto sa bahay. Ako? Ano? Yeah. Ako pa naman. Isaw-saw mo dito. Ako na sinasabaw ko. Sinasabaw ko. Hindi ka makita ko. Promise, sobrang bonus ko mamaya pagkatapos natin. Ito crab. Mommy's favorite. Sa probinsya, malalaki yung crab nila dito, kaliliit. Labi ka naman. Sana lang mataba. Ayun, yung sabaw. Wow. Sangsaw mo dito. Kasi bigyan ka ta. Yay! Thank you. Hindi marunong si Kasi kumain ng crab. Ayun o, aligi.
Dati ba gusto mo? Yuck. Nuya lang yan. Ingat lang sa mga high blood. Pag nagmumukbang ng seafood. Hindi ako makalakad. Ilang ganda ko. Bawal lumabas ngayon guys kasi may corona virus. Kaya kung gusto nyong kumain sa bahay na lang, magluto na lang kayo magmukbang. Pinakuluan lang naman to lahat eh. Madali lang siyang lutuin. Sama? Oh.